So, doon sa dagat. Malinaw ka yung dagat. Ming! Ming! Ang mga iring, oh. Ming! Ang iring. Ate. Ada. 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 Nay, doggy, doggy. A doggy, doggy, dog. So, dia ada yang karena we are doing the picture. Ayo dito sa unahan lang. Sorry, dito sa unahan lang. Wala lang. Sorry, dito sa unahan lang. Sorry, dito sa unahan lang ha. Dito. Hi. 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 Asa man ang miming na to dire? Hi. Where's the miming?